What's up guys? Gandang umaga sa inyo lahat. Today is the first month of August 1, Sabado. Bagong buwan na naman. Pero di pa rin tayo nakakagala dahil nga meron pa rin COVID. So tis-tis muna tayo dito sa city para iwas hawa, iwas spread ng virus. Kahapon, July 31, naglabas ng pasaring si Eduardo Anyo tungkol sa usapin ng motorcycle, ng barrier, no, sa mga motorsiklo. Kita ko sa Manila Bulletin yung kanyang pasaring, no. So naka-indicate doon, ang pinaka naalala ko lang is during pandemic, huwag kayong magmagaling. So nakakainit ang ulo. Naglabas ang aerodynamics engineer yata yun ng virtualization na kung saan makikita mo dun yung demo ng aerodynamics, no. So nagtest sila ng dalawang part. Isa ay dun sa motor na walang barrier, ang isa naman sa may barrier, no. Both is may angkas. Ngayon, ang nakalagay sa virtualization, siyempre, as expected, hindi maganda yung kanalabasan ng may barrier kumpara doon sa naka-barrier, no. Ang kinakagalit natin kasi nandun na yung nandun na yung expert nagbigay na siya ng demo ng virtualization, pero ayun, ine-exist pa rin nila na i-continue nila yung barrier. So which is parang redundant na, no. Okay na yung face mask tsaka helmet, safe na kasi yun. Ito pa nga lang sa visor, hindi na nakakapasok yung mismong hangin kasi nga dun sa visor natatakpan yung buong mukha, no. Paano masabi? So meron pang mask or yung iba naka-bonnet lang pag magra-ride, no. Ini-exist pa rin yun na dapat talaga merong barrier. Nakapanggigil. Marami na rin nag-testing yan, mga kapwa natin motovloggers din, no. So tinesting nila yung barrier. Basta pag may pagkakakitaan, ipupush pa rin yan, no. So ang nangyari, ginagawa nilang ginipig yung tao. So marami nang na-aksidente actually dahil dyan sa barrier na yan. Although kahit konti pa lang siya, i-preventa natin para hindi dumami yung aksidente. Motor na masisisihin nila, pagkakakitaan ng pera, business. Pag meron kang backride, no, tapos wala kang shield, i-fine ka ng 1K up to 10K. So masakit sa bulsa. Lahat na lang ng ginagawang batas nila, kailangan laging gagatasan yung mga nakamotor. Mas mayaman pa yata yung nakamotor, kasi laging pineperahan. Siyempre magiging source of corruption yun, malamang sa malamang. Wait, likulan tayo. Minsan kasi wala na sa wisyo yung ginagawa nila. Kung tutusin, mas matalino pa yung normal na civilian kaysa sa mga politiko na yan. Lagi na lang pasakit, sakit sa ulo. Mukhang ang iniisip lagi nila kung paano sila magkakaroon ng nga. Sa Bohol, no, Paps, binawi na nung mismo nag-present na si Arthur Yap ang barrier, no, dun sa kanilang lalawigan dahil nga sobra talagang nakakatakot at napakaraming magiging disgrasya pag nagkataon, no, na ganun yung mangyayari. So thank you sa kanya dahil tinanggal niya yung idea dun sa kanyang region, no. Dito naman sa atin sa Manila, dito ang sentro ng komersyo.
So dito ang pinakamalaking source of income ng Pilipinas, no? Dahil nandito yung mga business, lahat, foods, etc. etc. BPO. Sana matanggal na tong barrier na to kasi talagang napakadelikado. Wala silang pakialam kung may mamatay, basta magkaroon sila ng ang realidad pero yung mag-asawa, my God, magkasama sila sa isang bahay, parehas kumakain ng sabay, nasa isang kama, pero pagdating sa kalsada naka-barrier sila. So sana dumating na lang yung araw na palitan sila ng maiging mampabatas, no, para hindi sila pamarisa ng iba. Sana yung nilagay nyo naman dyan yung may common sense, no, yung alam niya yung kahit yung sa virtual lang or yung na-experience niya yung sitwasyon na yun, no? Hindi yung porket mataas ka lang sa katungkulan mo ganyan na yung style mo panigurado hindi marunong sumakay ng motor yan o hindi marunong magmotor kasi nga hindi niya alam bulok ulo Gago! Anyway guys, ayun lamang, no. So sana mawala talaga tong hinayupak na to dahil napaka-useless talaga niyang barrier na yan. Ulit-ulit na lang kami. Hindi naman siya yung nasa sitwasyon namin, no. Makikiraan po. So ayan, start na sila maghulihan. Ingat-ingat lang sa mga tropa natin dyan na mag-asawa na mag-aangkas, no. Ingat-ingat kayo dyan. Napakarami ng proof, hindi pa rin siya nakikinig. So hintay niya talagang maubos ang tao para suluhin niya. Gago! Alam mo naman, automatic na pag gobyerno hindi mawawala dyan ng korupsyon. Ang pera, syempre pera yan sobrang big deal niya para sa atin. Maraming salamat sa inyo. Thank you sa very panonood nyo. much. Do please like and subscribe to my channel and like nyo na rin yung page ko, no, kahit paano magkaroon naman ng followers. Yun na lang for now. Ride safe sa inyo lahat. Godspeed, God bless, and thank you. Adios mga papi. Bye bye. Woo! May truck. Ayan, mga ganito, no, nag-wide turn yan. So huwag kayong basta-basta sisingit dahil baka madali kayo. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.